So what is up guys, good morning. So andito tayo ngayon sa may NLEX Shell. So tamang almusal muna tayo. For today's video guys is samahan nyo akong kumuha ng mga materyales para sa solar. Kasi meron kaming kliyente na iso-solar ngayon ay sa next week. Tara, let's go. Ayun guys, kapagod mag drive. Dito natin sa may isang pagkuha natin ng piyesa ng solar. Then medyo naantok pa tayo. Yan lang ba? So good morning EDSA. Tayo sa may Ian Solar. Yan, dito kami kumuha ng panel tsaka go. So ang itong mga panels. So yun guys, ito yung may iba-ibang klase ng inverter. So yun guys, at andito tayo sa may Ian Solar. So kumuha tayo ng mga solar panels na dadalhin natin sa Pangasinan. So ito yung mga panel guys. Isang paleta siya. So sasakay nila sa Travis. Yan. So yun guys, at andito tayo sa may warehouse ng Ian Solar. So nag-order kasi tayo ng panel na solar panels na ikakabit natin doon sa may magpapa-install na kliyente. So baling kinuha pala namin is isang paleta. So hindi ko alam kung ilang piraso, ang alam ko 31 panels yun eh. So parang 5 na size yung solar panel na kinuha namin. So yun guys, at tapos na kaming kumain. So may pagkain na nating dyan. Pagkain sa may NLEX. Tayo abang nagdadrive.